Buhay probinsya, tara na dito sa aking munting bukid. Panahon ng pamumulaklak ng rambutan ngayon at maglalagay tayo ng organic fertilizer. Ayan, chicken manure o ipot ng manok para gumanda ang bunga ng ating mga tanim na rambutan. Ayan, salamat po sa panonood at salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless everyone. Pinagyat.